Ayan po mga amigo, ito po ang ating mukbang challenge ngayon. Meron tayong rice, saka whole chicken. Tapos meron tayong fries and Indian mango, lemon and royal. Ayan po ang ating mukbang challenge today. Subaybayan nyo ang aking paglamon. Ayan mga amigo, welcome back to my channel. Ayan po, ang gagawin natin ngayong araw na to ay mukbang challenge. Ayan po, nakain tayo ng isang buong manok. Ayan, tapos may fries. And meron ding Indian mango. Ang ating soft drinks ay royal and lemon, mga amigo. Siyempre may sausawan tayo and especially my rice. Ayan po, subaybayan nyo aking vlog ngayong araw mga amigo dyan. Ayan. Kaya mukbang challenge muna ang gawin natin kasi bawal pa tayo lumabas mga amigo. Kaya subaybayan nyo ang pag-ubos ko nito. Diyan na kayo and watch my video today. Tara! Sana maubos ko to. Tingin ko hindi ko maubos to. Nalagyan yung pustiso. Ayan mga amigo, maraming salamat sa 5,300 subscriber. Ayan po. Quantities lamang. Mag-iikot pa tayo. Pustiso ko na naglag. Ayan. Sarap ng manok nila, malaki. Salamat sa sponsor at Jess Vlog Ilonggo. Ayan, ang manok. Tumataba ako. Yung sarap naman ako nila. Banda. Sarap. Hindi kaya makahigat dito. Ang sarap naman. Malasap. Ang laki pa. 200 lang. Sponsor. Sa mga subscriber pa sa ibang bansa dyan na thank you so much. Sa sponsor ko dyan, maraming salamat din. Ang sarap. Thank you so much for my skin, Maxi Pino. Ayan. Shoutout mga ilonggos. Ayan. Mga amigo, ayan kayo lahat dyan. Sa Rojas, ingat kayo dyan. Sa Manila, akin din. Shoutout pala kay Junel Parugino dyan sa China. Ate, ayan, ingat ka lagi dyan sa China. Sana may huwi ka na ng Pinas.
Ang laki. Parang hindi ko maubos. Mukbang challenge lang gagawin natin ngayon kasi nga isang mahirap na lumusot sa araw sa inyo. Hindi pa tayo makakapunta sa mga tourist spot. Yummy. Kaya naman pa ba ako kain ng kain dito? Na ako? Shoutout pala dyan sa mga pinsan ko sa Manila. Lalo-lalo ng pinakamaganda kong pinsan, si Felix Karandang. Pay Karandang dyan sa Cavite. Miss you. Sa kay Ate Eden. Eden Motas dyan sa Nabotas. I miss you din. See you in Manila next year pa. Marami pa naayos eh. At yan sa kapatid kong si Joan Barugino sa Malabon. Maraming salamat. Sa ibigyan ka ng Diyos ng mas maraming mapala. Thank you lahat dyan. Sa mga kapatid ko dyan. Ito yun. Manok na kayo mga kamagoy. Dalawang hita pa lang busog na ako. Kaya hindi ko na maubos. Sa bagay mag-gym na ako next week. Laki pa. Parang hirap ko gusto yun. Nakapupot mo ang dyan nito. Inis ang mukha ko. Sa anak ko pala dyan, Pilomena Montevero, sa iyan ka dyan na. I love you so much. Miss na miss kita dyan. Yan sa Bicol. Yung kayo dyan, mga mula na dyan. Saan hindi ko na kaya ako. Nagpusulod lang. Saan dito? Walang susuko. Kain lang. Basta mo royal, masarap kumain. Hindi pa sponsor. Hintay ko lang ang sponsor nila. Lemon. Find the real, find the real me. So let's go, seize the feeling. Cause you know, it's time for. Mas pamangkin ko pala dyan kay JB, yan, JB Palgino. Laging sumasabay ko sa video ko yan. I love you, miss na lang dito. Nag-aaral ka mabuti. Isang magandang pamangkin si Angel. Ayan, saka si Angel Palugino, saka si Angel Suri Palugino, at siyempre si Alicia J. Ayan, mga Alicia J Palugino, yung mga pamangkin ko maganda. Find the real me. So let's go,
This is a feeling, 'cause you know it's time for the meaning. Now we show we're coming to win it. It's me, it's me, it's me, it's real me. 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 Ganun tapak nung. Kaya man. Kaya mo yan. Ganun mo pa. Ini lang. Tutup batok tuh. Na lang. Nah, sobrang busog na ako. Ano sa matulog? Tanggalin mo man.
maraming salamat sa pagsubaybay ng aking vlog mga amigo. Don't forget like and subscribe my channel. Samahan nyo ng bell para lagi kayo updated sa aking mga videos mga amigo. Maraming salamat sa pagsubaybay. 5,300 subscriber and maraming salamat. Marami pa tayong pupuntahan. At siyempre marami pa tayong mukbang. Ayan, challenge na ano. Ayan, maraming salamat sa inyo. At lagi kayo mag-ingat. God bless you and I love you so much sa inyong lahat mga amigo. Take care and bye.